Welcome to my channel. Sa lahat mga nag-subscribe, salamat. At sa mga hindi pa, don't forget to like and subscribe and share this video. And previously, we discussed amaryllis flower. And meron akong mga amaryllis bulb na crowded na sa isang pot. So, tinransfer ko na lahat ng mga... Ito yung mga development ng day-to-day ng amaryllis. October 9. Nasa 2 inches na siya. And October 10, 5 inches. October 12, 10 inches. So, obviously, kinailangan natin ng pumice para sa easy drainage at yung mga mixture ng soil, coco peat, rice hulls, and compost, which is maraming nutrients, micronutrients na kailangan ng ating halaman. Ngayon, ang i-repat natin at i-revive ay ang mga teenage naman or juvenile, tinatawag na philodendrons selloum. So, kailangan din natin ng mixture ng mga lupang may micronutrients at may pumice para sa easy drainage at hindi na stuck ang water. At kinuha ko ang philodendron na juvenile sa 8 years old kong philodendron. Na-acquire ko tong halaman na to May 28 pa, 2012. So, ganyan na siya kalaki ngayon. Ang laki-laki na ng kanyang leaves. So, kukunin natin ang juvenile selloum para sa iriripat na natin siya. So, kailangan ko dito tanggalin yung mga dried stem, dried roots. Ayun o, yung baby. Hindi ko pa siya nililipat kasi medyo weak pa ng kanyang yung kanyang roots. So, siguro next month, liripat ko na siya. For now, yung juvenile muna. Tinanggal ko yung mga dried roots, dried stem, and then dahan-dahan hinatak at pinutol yung mga dried roots bago iniripat. Kinailangan ko dito ang paso na 10 inches ang height niya at nasa 8 inches ang diameter para makatayo siya. Katulad nito, nilagay ko lang kasi sa lupa. Parang kulang yung lupa na space at hindi palagi natutumba yung stem. So, nilagyan ko siya ng mga slab, mga retaso ng mga granite para hindi siya dumapa. Actually, kulang pa yan. Dapat malaking bato pa. Siguro kailangan ko ng malaking bato para tumayo yung selloum, si mother selloum. And, ayan, nakuha ko na. And then, hinugasan ko nga pala yung roots niyan. Nakita nyo, para siyang may amag-amag, parang puti. Or hindi ko alam kung amag ba yun or ng spider's web. Kasi itong selloum, may sap yan. So, yun ang gustong-gusto ng mga spider. Ayan. Poisonous nga pala itong selloum na to sa mga pets. Kaya medyo ilayo yung mga pets sa maglalaro dyan. Ayan. Lagyan na natin ng lupa ang pot. Make sure mga 1/3 of nung pot doon mo ilagay yung roots ng selloum. Ayan. Yung selloum, hinugasan ko muna yung ugat para na masiguro na walang maiiwang bakterya at yung mga parang amag-amag na nakikita ko puti-puti. Hindi ko alam kung ano yun. Anyway, mapapansin nyo, mapuputol yung isang leaves kasi hindi na siya healthy. Kailangan na itong i-CPR kaya kailangan na siyang iripat. Dadaganan na siya doon ng kanyang mother. Ayan, lagyan na natin siya ng mixture ng lupa, rice hulls and coco peats and compost and pumice. And make sure huwag matabunan ng buong stem ng selloum. Ayan. So, at least ma-revive naman natin itong juvenile. Hindi siya totally mamatay. And then,
Since moist na yung aking lupa, hindi ko na muna nilagyan ng water. Kasi ilang araw na umuulan, masyado nang basang-basa yung roots. And bukas na siguro ang aking pagdidilig. Coming up next, how to plant a money tree out of cutting stem. Meron akong money tree na 4 to 5 feet na, and 5 years ago, bigay yun naman ng aking hipag.